Sa iba, focus siya eh, nanonood siya. Pag yun, paiwas-iwas siyang gano'n. Sumasakit yung kalooban niya. Ano, focus siya. Tapos, mamaya dito mo ilagay yung ano, para maganda yun. Na dito siya nakatingin. Saan ko ilalagay? Dito yung TV. Yun yung... dito mo siya. Hindi mo na yung baba ko lang para Ay, hindi na. Hindi na. Iba na. Iba na. Iba na. Ito naman. Iba naman, yung iba. favorite mo. masaya. Ito naman, favorite niya to eh. Tinaluhan niya sa gabi. Oh. Where are you? Where are you? How do you do? Mommy finger, where are you? Here I am, how do you do? Brother finger, where are you? Tulog si Pun. Tulog si Pun. Yan, panoorin niya. Tulog si Pun. Yung una pinipigilan pa niya eh. Panoorin niya. Yung una pinipigilan.